Ayan guys, si Annalyn oh, wala yung sarabutan na binibidyoan. Hindi yan kasi maanad sa camera eh. Siya po si Dunya Annalyn Julianes Servito, taga Barangay Tarusan po siya. Umi-skip po siya sa camera kasi malapit na ang pista sa kanila eh. Ikaw na dyan ay magpapakwang bibig. Welcome back mga kachapso. Yes, yo, break it down yo. At nandito po kami ngayon for today's video sa kaguguban ng barangay. Kaguguban ng barangay Aruganga, Lawang, Northern Samar. At yes, alamin natin kung ano pang gagawin namin dito. Para po sa mga bago pa lang sa aking channel, ito pang inyong nag-iisang maestro Aray. Yes, yo, break it down yung isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, kwentuhan at halakhakan. Kaya tara guys, samahan niyo ako for today's video sa aking vlog. At ayun mga kachapsoy, nandito nga po kami ngayon sa kaguguban. Sa kaguguban o sa kagubatan dito po sa barangay Aruganga, Lawang, Northern Samar. Dito po sa farm nila Ninong Erning at Ninang Margie Tejero. Ayan, mag-love shoutout po sa inyo. Ito po yung binabantayan ng pamilya ng aking kapatid. Ayan, mag-love shoutout po kay Inko Erwin at Inse Annalyn at yes yo. At pupunta po kami, dumayo po kami dito para bisitahin yung kanilang ipinagmamalaking ito guys, ito. Ayan, ito po yung farm nila ng pakwan dito po sa barangay Aruganga. At grabe guys, napakagandang tingnan. Ayan oh, ang halu-haluag naman yan mga katapsoy oh. Oh, ang luag-luag niyan. Malawak po ang farm na iyan. At pakwan po ang kanilang tinanim dito na aming aanihin. Sila ang nagtanim, kami ang mag-aani. Ayan, may love shoutout. Ito po yung nagtanim si Inse Annalyn. At ayan yung bibi kong kasama ko, si Ma'am Fe, may love shoutout. At syempre yung aming diver ng aming sasakyan, si Padili. May love shoutout sa inyong lahat. Kasama ko rin yung aking pamangkin na si Jubog. At ayan sinisipat niya na yung pakuan na tinatargetan namin kunin. Tigtasin yung tinatarget naming puduin. Ayan tinatakan guys. Tinatakan talaga yan. Tinatatakan si Ma'am Fe, ayun, nakikipag-transaction na sa nagtanim. At ayan, grabe guys, ang ganda-ganda po dito. Ito pa guys, bukod sa kanilang tanim na pakwan, mayroon din po sila ditong tanim na ayan malawak pong tanim ng gulay na talong. Ang talong baw. So ayan guys, grabe, napakaganda po dito. At ayan pupuduin ko na sana yan, kaso lang sinitsit ako ng may-ari ng ng talong mga guys. At ayan grabe, preskong presko. May nakita kong vlog na kinakagat yan, kinakain yan kahit hilaw, pero ayoko naman kumain yan. Ayan guys ayan, nandito kami dito guys. Ito yung mga kasamaan ko dito. At grabe, tinatransact na namin yung may-ari, yung nagtanim ng pakwan. Naibinta na sa amin, papakyawin na namin yung kanilang mga tanim, yung mga bunga ng kanilang pakwan sa murang halaga. Kung hindi, magiging matapsi yung kanilang pakwan. Tatabang yung lasa ng kanilang pakwan kapag hindi sila sumunod sa aming kondisyonis. Try, ito na binunglan? Mo na siya masugad ng hinog. Ayan mga kachapsi, tinuran ako dito ng aking hipag na ang pagpipitas ng pakwan ay hindi basta-basta. May palatandaan ito kung ito'y hinog na bago ito puduin o pitasin. Ang sabi ko nga sa kanya, ay nako, kapag yan ay ninanakaw sa gabi, wala na yang mga palatandaan. Pupuduin at pupuduin ang mga yan. Pero joke lang po yung mga guys kasi wala naman po sigurong nagnanakaw sa kanila. Kaya ayan mga guys, umuwi na po kami dito at natapos na po ang aming mission sa aming pagpupudo ng pakwan. At papunta na po kami dito sa mansion nila Ate Margie at Kuya Erning. Guys, ayan. So, nandito na po kami guys. Ang ganda po ng bahay. Ayan, may love shoutout kay Ate Margie at kay Kuya Erning. Nakapasyal na naman po kami dito sa inyong mansion. Yes, yo, break it down yo. At ngayon po ay aming tatadihan ang kanilang ipinagmamalaking pakuan. Makipakwan mama si Bibi? Mas makipakwan kagad. Kapanganahuman doon. At ayan mga kachapso, yes yo, break it down yo. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga magsasaka sa buong mundo. Ayan, dahil po sa inyo, may pagkain po tayo sa araw-araw, kaya mabuhay po kayo. At maraming salamat po sa inyong walang sawang pagpapagal sa araw-araw para lamang po makapagtanim ng mga prutas, gulay at iba pa
para lamang may pangkain ang buong mundo. Kaya naman po mega love shoutout po sa inyong lahat. Tunay ngang kapag may itinanim may aanihin. Kaya naman po maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, yo, break it down to you.